May mga ilang miyembro ng Philippine National Police na nagva-viral sa social media, sa mga mainstream media outlets at sa mga tabloids dahil sa mga negatibong balita na nagawa nila. Pero karamihan pa rin ng mga miyembro ng kapulisan sa ating bansa ay gumagawa sila ng mga mabubuting balita, lalong-lalo na sa mga tungkulin nila bilang nangangalaga ng katahimikan at kaayusan, pagpapatupad ng batas, taga-imbestiga ng mga krimen, at pagbibigay ng proteksyon sa publiko o madla. Dito sa hilagang bahagi ng Luzon ay may isang miyembro ng Regional Mobile Force Battalion PRO-1 at One Offers Maneuver Company na nakabase sa Baduk, Ilocos Norte na si Police Staff Sergeant Pepito V. Damasco Jr. o mas kilalang Peter John Valles Damasco sa Facebook world, na kapag sinaselebrate niya ang kanyang kaarawan ay imbes na maghanda ng bonggang-bongga ay nagbibigay ng mga pagkain at regalo sa mga taong nangangailangan. Ayon kay Damasco ay kahit nasa kaligitnaan pa rin ang bansa ng pandemya, ay gumawa siya ng paraan upang makapagbigay ng regalo at pagkain sa mga taong nangangailangan. At ayon kay Police Staff Sergeant Damasco ay parang hindi daw kompleto ang kanyang kaarawan kung hindi siya makapagbigay ng kanyang nakasanayan na nagbibigay ng pagkain. Kaya noong February 7, araw ng kanyang kaarawan, ay nag-take out siya ng mga pagkain sa isang fast food at umikot siya sa Vegan City at nagbigay ng mga pagkain sa mga kapatid na talagang dapat tulungan, lalong-lalo na ngayong pandemya. Opo, mula po na naging miyembro na ako ng ating kapulisan, ng Philippine National Police, iyon na po yung nagiging tradisyon ko na magbigay ng pasasalamat, at iniisip ko para maging memorable at meaningful po ang aking birthday, namamahagi po ako sa mga kapatid natin at yung nangyari nga po sa Vegan itong nakarang February 7 po. Si Police Staff Sergeant Pepito V. Damasco Jr. ay 33 years old na. Siya ay masipag sa kanyang mga duties, may takot sa Diyos at may kakambal na pagmamahal sa kanyang mga tungkulin bilang miyembro ng Philippine National Police. Ako po si Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel na JCQ Net TV at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago po akong video o content. At huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. JCQ Net TV sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po. Ang JCQ Net TV at JCQ Online TV is powered by JCQ Multimedia Services, owned and managed by yours truly, Joey Cordero Kiawit, located my studio and office at Barangay 6, San Juan Bautista, San Nicolas, Ilocos Norte. JCQ Multimedia Services is DTI registered and member of Philippine Online Broadcaster Association.